babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Tonette's Secret Files. Si Tonette, napakaramdam niya ay nakarma siya sa pangiiwan niya o pakikipaghiwalay niya sa kanyang boyfriend back in the days na nag-aaral pa lamang siya. At ito nga si Joseph na hiniwalayan niya, pero ang totoo nun, nakipaghiwalay siya kasi nga, na-inlove na siya sa iba. Pero ang dinahilan niya rin kasi, ay hindi niya nakikita yung nag-grow siya. Pero yun yung root cause eh, kaya naganap din siya ng iba. Anyway, ayun, after nun, nagkaroon siya ng jowa ulit. Tapos, bigla na lang siyang iniwan sa ere. Tapos, nagkaroon siya ulit ng minamahal pero hindi niya jowa ha, kabubo niya lang. Kasi iniwan siya ulit sa ere. So, sobrang broken-hearted niya. Then, nagpalit siya ng trabaho, nag-apply siya sa iba, natanggap siya sa isang kumpanya. Then, sa corporate company na yun, nagulat siya na merong isang taong very familiar yung mukha sa kanya. At yun ang kanyang ex-boyfriend na si Joseph. Tapos yun, si Joseph, pinaramdam sa kanya na mahal pa rin siya nito. Umamin sa kanya na gusto pa rin siya nito. Tapos siya parang kiber lang. Ayaw niya, gano'n. Sa una, payami. Or baka nasashock nga daw siya, yun nga. Tapos hanggang sa tumigil si Joseph. Tapos pumunta siya ng simbahan. May homily si father. Tapos sabi dun na ilaban mo kung ano yung pagmamahal mo. Yung the father or the priest was talking about opportunity in love or love opportunity. So ginawa niya, pumunta siya sa bahay nila Joseph, and then ayun, nagchuk-chak sila. Charot with darot. Nagkauminan na. Ayan, tapos yun na, kasal na sila, 5 years na silang okay ngayon, happy sila, ganyan. So this only goes to show na meron talagang second chance. Na posible talagang magkaroon ng second chance ang isang relasyon. And if the person is really right for you, there's gonna be unlimited chances. Well, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ng ating kabisyo na si Doc Yorgie. Hi Tonette, nakakabilib naman ang galawan ng tadhana para sa inyo ni Joseph. Biruin mo. Napalitan mo siya ng ilang beses with other guys pero siya pa rin ang nakatuluyan mo. Kahit hindi magandang hiwalayan nyo sa unang beses, sana alagaan mo ng maigi ang marriage ninyo ni Joseph. Kung dati nababagalan ka sa usad ng relasyon ninyo, ngayon ay sana you take the time to discover both of you for who you truly are. Congrats sa inyong love story from Doc Yorgie. Actually, take the time to discover both of you for who you truly are. Ito naman ang sabi ni DR. Maging lesson ang story ni Tonette na kung mabuti ang turing sa inyo ng partner ninyo at hindi kanya sinasaktan, magstay ka sa kanya at huwag kang mapanghanap para mapunan lang ng iba ang mga bagay na wala sa partner mo. In short, matutong makontento. Ito naman ang sabi ni Marisa Fabre Figueroa. Sa kabila ng mga nagawa mong pagkakamali,
nagawa ka pa rin niyang tanggapin. Ang hirap makatagpo ng ganyang lalaki. Napakabait ni Joseph. Huwag mong sayangin ang mga ibinigay niyang pagkakataon para sa iyo. From Marisa Figueroa. True. Ito pa sabi ni Igap Moto Vlog. Hi DJ Rocky, ang haba naman ng hair ni SF Sender. Bihira sa lalaki yung ganyan, na siya pa rin ang pipiliing mahalin. Kasi iniwan na siya nito. Salute din kay Sir Joseph. By the way, yung Chris ba na naka no string attached ni SF Sender ay ang kabisyo natin na si Chris Mendoza. Sino si Chris Mendoza? Charot with the rot. By the way, shoutout po muli sa TNVR Alliance Grab Car, especially to Chairman Gary G and the Boss family at sa Solid Independent Writers Group Capitolio Chapter na tutulong sa mga nasalanta dito sa Cainta Rizal Floodway. Salamat po DJ Rocky. Uy, actually, maraming salamat sa mga tumutulong, mga volunteers natin para sa mga nasalanta ng bagyo. Ito naman ang sabi ni Bobby Balame. Marhay na banggi tabi, DJ Rocky. Ito lang maikling message ko sa kanila. Sana magtagal ang relasyon ninyo at sana naman walang issue ang inyong relasyon. Sana magtagal pa kayo ng 60 plus years. At sana ay till death do us part na yan. Pabati po dito sa Camellia at sa Puerto Princesa City. Mga taga Metro Manila, stay safe, manood ng radyo basta kasama si Raketera. Thanks guys, thank you Bobby. Eto naman sabi ni Tin Rivera. Shoutout po sa Team Sawi at Team Rocketeers. Di ko expected na nasa ex pa lang true love. Ganun mo siya kamahal. Kinilig ako sa love story ninyo. At least may natutunan kami sa mga storyang ipinadadala sa iyo DJ Rocky. Lalong-lalo na sa SF natin today. Stay strong, God bless. Eto naman ang sabi ni Mai Yumi. Para sa iyo, Tonet, pwede ngang karma ang nangyari sa'yo, pero yun ay isang magandang karma dahil nalaman mo ang halaga ng isang tao sa dulo. Kumbaga, sa seminarista, pinalabas ka ng seminaryo at binigyan ka ng pagsubok at tadhana para makasalumuha ang mga maling tao. Kasama na rin dyan para makilala mo ang sarili mo. Tapos sa dulo, ibinalik ka pa rin sa daan, patungo sa taong talagang totoong nagmamahal at nakaiintindi sa iyo. Maswerte ka dahil nung panahong pwede pa ay andyan lang si Joseph naghihintay sa pagbabalik mo. Masalimuot pero may magandang wakas ang kwento mo, kaya God bless and congrats. From my Yumi. Uy, thank you. Hi din po kay Isa Andaya. Pasensya ka na kung may nire-request kang kanta dito pero hindi namin ma-play, ha? Wala po kaming ganyan sa ngayon. I-request nyo lang muna yan kay Tonton Batalier. Email nyo siya loveman907@yahoo.com. Oo, yung playlister namin yun, music administrator namin. Siya kasi yung bahala dun sa mga piniplay namin songs. Pag hindi namin pinlay o sinunod yung playlist niya, malalagot kami dun. Baka tusukin ako sa puwet, no? Charot to, darot. Anyway, ito naman sabi ni Robert Jason Terao. Patunay lang na ang true love natin ay pwedeng dumaan na sa atin. Nalampasan lang. Alam ko ay natuto ka na sa past mo. Stay strong sa inyong dalawa. Ito pa sabi ni Joanne Kalimlim, true love waits. Akala ko puro heartaches ang story ni Sender. Bigla ako napaiyak sa bandang huli. Talagang gagawa ng paraan ng tadhana para pagtagpuin kayong dalawa muli. Masaya ako para sa iyo, Sender. Yun lamang po, shoutout sa buong Team RT. Hi kay Maureen Saison. Hi kay Elisa Malorca. Napakaswerte mo sa asawa mo. May second chance na magkita kayo. Mapapasana all ka talaga. Hi kay Charles. Sabi niya dito, shout out sa mga mag-ex lovers. Nakakatakot makipagbalikan sa exes. Ang papangit nila. Ba't naman ganon? Sabi niya ba dito, nakakatanga yung story mo, nakakaloka, nakikipaghiwalay ka lang dahil may kagustuhan kang iba. Come on, isipin mo na lang yun. Tanggap ka ng pamilya ni Joseph pero pinairal mo ang katangahan mo. Nakakaloka, wala akong masabi. Pero buti na lang ay nagkabalikan pa kayo. Huwag mo nang sayangin yan, ha? Thank you. Mukha namang hindi na sinasayang ng SF Sender natin yung pagkakataon na naibigay niya kay Joseph o naibigay ni Joseph sa kanya at naibigay niya para sa sarili niya. At naniniwala naman ako na
natututo naman ang tao sa pagkakamali niya. Or minsan di naman talaga pagkakamali yung mga nakaraan eh. Pinaplastic natin yung sarili natin pag sasabihin natin hindi pagkakamali yun. Kumbaga, it's part of our life journey. Kasama siya sa buhay para maging mas matalino tayo sa buhay. Para mas maging matatag tayo sa buhay. Para mas malaman natin yung kahalagahan ng mga nagmamahal sa atin ng tunay sa buhay. I'm just so happy na ganito yung klaseng secret file yung nabasa ko ngayon. Ngayon na marami pong nagaganap na masalimuot sa kapaligiran natin, hindi natin sure kung ano pa yung mga mangyayari sa susunod pang araw. But at least, this secret file gave us hope. Yung pag-asa. Na huwag ka mawala ng pag-asa sa pag-ibig. Na meron at merong magandang chapter ng love story ang buhay mo. Minsan kailangan mo lang mag-antay at minsan kailangan mong gumawa ng paraan para mangyari ito sa'yo. This gives us hope. At sana ikaw rin, Kabisyo, you are hopeful right now. Do not lose faith in love. Kung sakaling marami ka nang napagdaan ng heartaches nang dahil sa pagmamahal mo, in the past, hiniwalayan mo yung taong okay naman eh. Goods na goods naman siya for you pero parang may kulang. Na-inlove ka sa iba. And then, yung ipinalit mo dun sa okay naman, biglang hindi pala okay. Then, naka-experience ka ng heartache, heartbreak. Then you found yourself again, loving someone. Akala mo okay pero hindi pala. Then this person breaks your heart again. Or this person breaks your heart. And your heart again, shattered. Bam. Sakit yun. Yung para bang ayaw mo nang umibig uli. Kasi hello, anong kulang sa akin? Anong mali sa akin? Mapagmahal naman ako ah. But then, babalik ka dun sa naisip mo dati. Karma ko ba to? Ito ba yung malaking karma ko? Kasi, hindi ko pinahalagahan yung mabuting taong nakilala ko dating dati pa. Yung ganun, no? Ang buti naman ng tao sa akin eh. Ako lang yung masama, yung ganung feeling. Na-experience yun na ba yun? Yung parang feeling mo hindi mo deserve yung taong yun kasi sobrang bait niya, sobrang buti niya. Tapos parang ikaw ang sama-sama mo. Yung tinuturing ka niya na prinsesa, tinatrato ka ng tama. Tapos parang ikaw feeling mo hindi deserve. Tapos ngayon, mafe-feel mo na, ay, baka iba yung deserve ko. Pero hindi ba pwedeng, kahit hindi mo pantayan yung ginagawa niya sa'yo, i-appreciate mo lang yung ginagawa ng tao sa'yo. Pwede naman yung ganun, diba? Pwede naman yung ganun. Yung i-appreciate mo. Kahit di mo pantayan. Tapos kapag alam mo talaga deep down in your heart, ayaw mong sayangin tong taong to. Kung kaya mo nga maghabol ng jeep, diba? Pag sasakay ka na sa sobrang dami ng mga tao. Kung kaya mo nga pumila sa sinihan o kaya sa kung saan man, sa mga pila mahaba. Pagkuha ng national ID. Diba, yung mga ganun nga, yung mga tinetest yung patience mo, kung kaya mo nga gawin yung mga yun, kaya mo nga gawin yung mga efforts sa ibang aspeto ng buhay mo, bakit hindi sa taong tunay na nagmamahal sa'yo na alam mo namang potentially, kayang-kaya mong mahalin ng buong buo. Na alam mo rin deep down, mahal mo. So yeah,
Let's appreciate the people who love us. And if we love them back, sabihin natin, mag-effort tayo na mahalin din sila papalik. Sa 10 hakbang niya papunta sa'yo, magbigay ka naman ng 5 o kaya kahit 3, diba? Para magtagpo man lang kayo sa gitna. O kahit effort lang din na konti. Ang sarap magmahal. Lalong-lalo na kung sa tamang tao ka magmamahal. At ang sarap mahalin ng pabalik. Lalong-lalo na kung nanggagaling ito sa taong tunay na nagmamahal sa'yo. Mararamdaman mo naman yun kung tunay yung pagmamahal na yun eh. Kung payapa ka, kung masaya ka, lahat ng yan nararamdaman mo, then it's the right person. That is God's best. So sana wag po kayo mawalan ng pag-asa. Makatagpo na magmamahal sa inyo ng buong buod kahit ano pa ang kasalanan ginawa nyo in the past. But that doesn't give you the right to commit the same mistake again, okay? Unlimited pala ang pagkakamali, then go. Wag naman ganun, guys. Hindi dapat inuulit-ulit yung mga pang-cheat, ganyan. Wala pong ganun, no? So, that's it. Sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, so with me, DJ Rocky, your Basa Princess. Up next is Top Secrets. Ako ang tagapag-alaga, tagapag-protekta ng yung pinakatatagong sekreto. Yes, kabisyo. Share mo ng top secret mo sa aking pagbabalik. You're listening here sa 90.7 Mall Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Tonette's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!